ang ginahimo namon nga programa para ini sa inyo tanan-tanan. Hello, hello, hello sa aton yung mga kanay siyaga, sa aton yung mga pinalangga nga mga tagpalamati. Salamat gid sa inyo padayon nga pagsuporta sang aton nga programa Blind Ilonggo Jokes. Kaupod ang inyo naisyaga Blind Massage Barkadahan. Thank you gid sa inyo tanan-tanan, sa mga nag-subscribe, sa mga nag-share, sa mga nag-comment, no? Sa mga nag-like sang aton nga naisyaga Facebook page. Salamat gid sa inyo, sa mga nag-PM sa aton kay nagsilinga nasadyahan kuno sila sang aton yung mga drama. Thank you gid sa inyo tanan-tanan. Okay, gina-shout out naton dira ang aton yung mga tagpalamati dira sa Bacolod City, sa may barangay Bata, sa kay Tiyoy Pangki Banyas, kagay PG Banyas, no? Nagapamati sila gali subong. Bisa naga-ML, pero padayon niya nagayuhom-yuhom kag nagapamati sa aton programa. Si Ma'am Kirsty Di Jose Banyas. Bao, ma'am, mayong adlaw lang da sa imo. Kag siyempre, sa kay Kasa Koy Piyok Banyas, kag sa ila dira nga mga kabataan sa Sipalay City. Ang bag-o subong ko nga ML, kwan, Mojo Legend. Shout out man dira sa Banwa sang Kawayan. Ini ang iya ginapamatian. Nice yaga. Wow, kay Inday Sweet Tenya Magbanwa. Sweet 17. Wow. Kag sa mga Magbanwa family dira sa may Banwa sang Kawayan. Sa may Himamaylan, hindi magpaulihi ang taga-agisan. Si amigo ko Robert Gicar, iniman ang iya ginatutukan. Kag sa iya dira nga mga kabataan, kay Alex Marie, kay Chudor kag kay JR. Si Inday Alex da. Ugasi ito kuno anay ang pinggan day ho. Pero pisa ni siya nga bata. Mga Guangco family, Pilye family, tanan nga mga nagapamati sa aton. Mga taga Skygo Kabankalan, hindi man naton pagkalintan, kay nagapamati man sila sa aton palatuntunan. Si amigo ko dira Stephen, kag si amiga Ria Joy, kay Flor sa may World of Fan Kabankalan, madamo gid nga salamat sa inyo pagpamati. Gina-shout out ko man dira ang aton yung mga kaupdanan sa Lovers Group Chat. Siyempre, ang aton amigo, si amigo Paul Jan Orgenia, kag siyempre si Paripuloy. Si Inday Nonali Albacete, sa may barangay Banago, Bacolod City. Day, mayo landa nga pagpamati sa ibo, sa kay tuto naton Ryan Quezon. Sa tanan yung mga taga GSBC, mga taga Home for the Blind, Mansilingan, sa Bacolod City, sa kay Tuto Ricky Amante, kag sa aton yung mga kabulagan dira, maayong adlaw gid sa inyo tanan-tanan. Mga kabulagan nga nagakabuhi sa kadulom, apang may masanag nga tagipusoon, puwerte. Naisyaga YouTube Channel. Naisyaga YouTube Channel. Ang nagapalangga sa imo. Problema ito ng isang lalaki na member ng isang banda. Bakit siya ng problema sa isang banda? Maganda nga ang buhay niya kasi nagbabanda siya. Kaya lang. Sabi ng girlfriend niya, tigilan niya na raw ang pagbanda. Bakit naman? Eh kasi gusto ng girlfriend niya. Kung talaga, sige. Sabi ng girlfriend niya. Sige, drama natin. Sige. Clean pala. Sige na, Kathleen. Sige na, go ahead. Kayo na, Alex. Sige na. May sasabihin ako sa'yo. Ano?
Buntis ka? Hindi. Ah, ano? Mahal mo ba talaga ako? Oo naman. So, di na madaming babae ang mahabol sa akin dahil sa banda ko. Siyempre, ikaw lang minahal ko. Minahal ko. Totoo ba yan? Oo naman. Bakit sana ba yung... Patunayan mo na mahal mo talaga ako. Saan dito? Hindi maraming tao dito. Ang ibig kong sabihin. Ano ba kayong dalawa? Ang ibig kong sabihin, gusto ko, tigilan mo ng pagbanda. Kasi alam ko, sa banda maraming naghahabol sa iyo ng mga babae. Pero Marlene, diyan ako nabubuhay at diyan nabubuhay ang grupo namin. Kapag wala ako, mapipilayan sila. Ang ibig sabihin Wala akong pakialam. Basta, tigilan mo na yon kasi alam ko maraming gustong makilala ka. Gustong Marlene. maging boyfriend ka. Kaya, Marlene. tigilan mo na. Mahal mo talaga ako. Sige na, itigil mo na yun. Yun ang problema niya. Ay, oo, Tasyo. Akala ko kung anong gawin nila. Ano ba tinaya ng pagmamahal? Saan dito? Ang mga grupo siguro niya, hindi papayag yun. Kasi, Brownie, sige na. Napakahaba ng payo mo. Sabi ni Brownie ay ganito, ha? Siyempre, karir niya na yun, eh. Oo, karir niya na yun. Tsaka siyempre, kinabukasan ng lalaki yun. Ito naman ang babaeng ito, hindi mo nawaan. Bakit naman yung ibig sabihin lang, selfish yung babae, makasarili. Oo, makasarili yun. Kasi sarili niya lang na ano niya, eh. Oo, iniisip niya. Oo. Naisip niya rin na siguro ang lalaki pag siya lang mag-isa. Parang kasama naman siya. Gusto. So kung anong matimbang sa kanya, di yun ang gawin niya. Ibig sabihin, kung hindi ko naman ito sinabi na tumigil ko sa banda, hindi ko sinasabi, breakin mo rin ang girlfriend, nasa sayo yun, eh. Decision mo yun, pero kung anong nasa puso mo, kung anong sa isip mo, yun ang gawin mo. Diba? Yung para sa'yo ay tama, yun ang gawin mo. Sige, baka mayroong gusto mag-advise yan para... I-PM niya dito sa amin, siya